Takot sa biglubot. Ano na ako? Nag-resign. Kain tayo mga guwaps. Yung ulam ko yung leftover namin. So, pang umaga ako ngayon. And hindi ako magbabaon kasi may mabili naman doon na bread. Sandwich. Tapos itlog. Pero bago ako papasok, kakain ako ng rice. Kasi rice is life. Alam niyo mga guwaps, konti lang yung tulog ko. Hindi ko alam kung ilang oras lang. Bago kasi yung, siguro yung, routine kasi hindi ako sanay matulog hindi ako sanay sa pang-umaga kasi hindi ako pang-umaga. Ayun lang. Itong week na to, last week ko na dun sa work kasi mag-stop ako. And mamaya ko na ikwento sa inyo mamaya, mga guwaps, pagbalik ko. Mga guwaps! Yan, on the way na ako sa trabaho. A few moments later. Hello mga guwaps! So, nakauwi na ako sa bahay and it is now saan ang oras karon? Mga alas 4 na siguro sa hapon. So, ayan, nagpang-umaga ako ngayon mga guwaps kasi nga may kasi si Chloe ngayon. May upbang. Kasi normally after school lang siya. Pero ngayon bakasyon na kasi nila sa school kaya whole day yung niya upbang. Kaya sabi ko kay Bana pang-umaga ako. And tapos siya yung maghatid kay Chloe kasi masyado akong maaga umalis. So, siya yung naghatid kay Chloe doon. And mga guwaps, this week is my last week na sa work. So, nag-resign. Wala na naman akong trabaho mga guwaps. Palamunin na naman ako ni Bana. Mag-tiktok-tiktok lang ako. Kasi walang trabaho. Sayang yung sasahurin mga guwaps. Pero no choice kasi kailangan naming i-stop kasi si Chloe sa sa upvang, yung sa tagabantay ba? Kasi mahirapan din si Bana na mag-pick up sa kanya every sa gabi kasi nga maiba yung schedule niya. And isa din sa rason kung bakit ay yung pang night parang sabi nga nila bakit hindi ka mag night shift ba? Hindi ko kaya yun mga guwaps. Hindi ko kaya mag night shift lang mga guwaps. At saka isa din yan sa rason na kung bakit parang pinupush din ako ni Bana na mag-stop na lang. Kasi ayaw niya na nag-night shift ako mga guwaps. At saka para daw wala na kaming time. Parang hindi na kami magkikita. Parang hindi na kami nagkikita. Parang wala na kaming banding sa ba. Kasi 'di ba? Maganda kasi pag day pang-araw ka kasi pagkagabi, syempre kasama mo yung family mo. Pag magtrabaho ka ng night, iiwan mo sila. Parang sa totoo lang wala kaming masyadong banding na Bana. Kaya para sa kanya hindi rin siya okay na pang night at saka yun nga pang night at saka pang afternoon ako kasi hindi kami masyadong nagkikita.
Tapos pag mag-afternoon naman ako, kami ni Chloe, hindi kami masyadong nagkikita mga gwaps. Kasi nasa school pa siya, ako na, pumunta na sa sa work. Tapos pag uwi ko, tulog na siya. So, the whole week parang hindi kami nagkikita. 4 days pala kasi Friday free man ako niyan. So, ayun. Parang minsan parang sabi ko, hala, I miss you na. Parang hindi tayo nagkikita ah. Long time no see, but now see now. Charot. Saka mga gwaps, sinabi ko yan sa sa biyanan ko. Sabi ko mag-stop na pala ako. Natuwa siya mga gwaps na mag-stop na ako. Kasi nga ayaw din niya ng hindi rin siya agree sa pag na night shift ko mga gwaps. Kasi nga magbabike ako mag-isa sa madilim. Sabi niya, mabuti na stop ka na. Kasi I don't like it na magbabike ka ng mag-isa, tapos malamig, ganyan, sabi niya mga gwaps. Kaya parang natuwa din siya na sinabi ko na nag-stop na ako. Sa ngayon, bukas magtrabaho pa ako, tapos sunod bukas magtrabaho pa. And then, na yun, Christmas, so wala nang pasok. And yeah, stop na ako totally doon sa pancake. So wala na akong mga pancake na dala-dala. Back to palamunin na naman ang inyong cats. Mag-vlog na lang ako. Pero yung vlog ko mga gwaps, years muna bago ako makasahod ng 70 euro. Pero okay lang. Importante ma-update ko yung family ko sa Pilipinas. Sa totoo lang, medyo malaki yung sinasahod ko doon dito sa pancake mga gwaps. Kasi nga pang gabi ako, pang night. Malaki yung yung tuslak. Ano ba yung tuslak sa yung percent ba? Pag night, 50%. Tapos pag afternoon kay ko 25%. Nagdadalawang isip talaga ako na umalis doon mga gwaps. Kasi nga, sayang yung pera ba. Pero minsan, naisip ko din na piliin ko naman ngayon ang health kaysa sa wealth. Kailan ba ako nagka-wealth? Puro lang no money. Sa mga gwaps, susundin ko si Aling Maliit. Kasi madilim na ako. Naantok na ako mga gwaps kasi nga wala ako masyadong tulog kagabi. Tapos pumasok ako sa trabaho. Sa Caloocan. Mga gwaps, saya naglalakad tayo. Malamang, naglalakad. Alangan naman maglupad. Ang lamig. Mabuti na lang hindi ako pang night. Kasi pag mamaya masyadong malamig. Ngayon nga parang ang lamig mga gwaps. Paano pa kaya mamayang madaling araw? Mas lalong malamig. Kakaloka. Medyo masaya na din ako. Hindi na ako magbabike sa madaling araw. Sa gabi. Sa totoo lang yung dinadaanan ko kapag nagbabike ako, medyo nakakatakot kasi golf ban yung daanan ko mga gwaps. So walang masyadong katao-tao. And yeah. So kung matatakutin ka sa mga multo, hindi yan pwede sa'yo. Siyempre matakot din tayo sa mga tao. So pag magbabike ako tapos meron akong makasalubong na naglalakad, medyo kinakabahan ako. At saka binibilisan ko yung pagbabike. Dito na si Chloe, mga gwapso.
Hello. Ikaw, de? I-idlip siguro muna ako. Miskin slap. Page. Tukiya dun. Because I am so sleepy. So, dito na kami mga guwap sa bahay and maglalagay si Chloe ng Christmas card sa aming mga kapitbahay. Yeah. What? Yeah, mother. Why are they supposed to? Okay. Yeah. So. Ain't you? Kumain. Hey. Ain't you? Sa mga guwaps, nakalagay na kami sa ibang kapitbahay and naubusan kami. So, ayan, pa ako, gagawa pa. Meron pa kasi kaming 10 piraso. What's your eye? I bought that from a work. So, lalagyan ko lang ng aming pangalan. Ayan. Prettig kerstdagen en een gelukkig nieuwjaar. Ganyan siya. Ganito kasi dito mga gops. Nagsisend din sila ng mga Christmas card sa amin. Kaya ayan, sisendan din natin sila. Filteras tanak. Oké, doei. Je kan nou zelf, hè? Ja, love you. Je bent nou oud genoeg. Chloe go to bed na. Wat een big lobot. Kijk, look yourself. It's bigger than mine. You don't have Van any. hier 2. That's different style. Ja. It's for indoors. Ja. Nee, wat doe je? Je zei, jij hebt het open gedaan. Ik wist niet, het was te zoeken. My goodness! This is mine. En nog. Ons man! Hey! Oh, kijk, papa, dit past bijna op mij, maar van mama. Ik ga mijn broek doen. Why are you taking my onderbroek? Ik ga mijn broek doen. I have a power against Chloe. That she is afraid. Nanarado. Okay na. Nemer na. Sige na, mag-sleep na ka. Come na. Come on. Din na. She's afraid with my love. Look her socks. What the? Ew! Your sock is so visnak. Why you afraid with that? Is that a hex? Ja, Like a witch? je bent te gek. Witch laugh? Okay na, sige na. No more, na. Sige na, mag-sleep na ka. Okay, you go to school pa. More ka. Nee, We're done! ik ga naar BSO. So mga gops, kita nyo ba? Meron akong for blackheads ba dito? Lagyan ko ng ito, peel off mask.
Sana matanggal siya. So, ito yung kang Etsy to galing nung nag small gift challenge kami. So, itry ko tong ilagay. Baka matanggal. Hindi nyo makita mga guwaps. Kasi ano. Ayan, meron ako mga blackheads dito ba. Hindi matanggal-tanggal mga guwaps. Medyo blurred man tayo. So, ano na ako kanina. Hilamos. Try lang natin. Baka di ay matanggal. Mabango siya mga guwaps. In fairness. Sana hindi masakit. Parang sipon. Okay.